Hello everyone! What's up guys? It's me again, Burntam. For today's vlog, we are going to Hello everyone! What's up guys? It's me again, Burntam. For today's vlog, pupunta tayo doon sa shop ng tattoo artist ko. Okay? Hindi muna tayo gagawa ng mga DIY and unboxing vlog content sa ngayon. Magpapatattoo muna ako sa ngayon at sana samahan nyo ko kung ano yung magandang ipatattoo ko. Kung Japanese traditional tattoo, Polynesian traditional tattoo, or Oriental tattoo. Kung anong mas maganda doon, yung may symbol. Okay? Samahan nyo ako sa pagtatato ko na to at sa pag-i-interview ko doon sa tattoo artist ko from Bayambang. Pero dito lang siya sa San Carlos yung shop niya. Okay? So, ito, second session ko na to. Kasi nakahiligan ko ang magpatato during my teenage time. Kasi may mga symbol sa akin sa mga personality ko. At itong tattoo na to, 3D na to. Maganda na to. So, pinaghandaan ko to couple of months ago kasi 3 to 5 hours po ang session na to. Medyo matagal kasi medyo malaki, 10 by 4 or 10 by 5 yung size. Sa legs ko siya ipapatato. Okay? So, ang napili ko doon sa pinost ko sa YouTube community is yung kwago sa Tagalog. Ano bang kwago sa English? Owl. Owl po siya. Why owl? Bakit kwago? Para sa akin kasi, sa na-search ko, ang kwago kasi is symbol of wisdom, knowledge, and transition. So, may wisdom ka na, may knowledge ka na, tapos yung sa transition niya. Ano bang transition? Yung adaptability mo. Parang versatile ka. Parang may problema ka dito, kaya mong dalhin yung personality mo sa mga circumstansya. Diba? At the same time, ang pinapaniwalaan na nung unang panahon, na ang isang kwago, isang owl ay taga-bantay at taga-protekta or protector and guardian ng mga patay. At isa siyang taga-pamagitan o mediator ng mga namayapa na. So magandang meaning na yun kasi may wisdom ka, may knowledge ka, at may transition ka, yung adaptability mo sa mga circumstances. Okay? So samahan niyo ko. Tara guys. So ayan guys, malapit na tayo doon sa shop ng tattoo artist ko. So ayan, pakita mo yung daan. Ayan, medyo doon pa sa banda ron pero malapit-lapit na. Medyo nininervyos ako kasi almost 5 hours tong tattoo session ko ngayon. Medyo matagal-tagal kaya actually kanina pa niya ako inaantay. Ito na yung sa maraming motor. Medyo hindi tayo makapag-park na maayos yata. Natakpan. Ayan yung shop nila, boss. Boss Ro Jansen. Ayan yung shop nila, si Labrado. Yun, yan yung shop ng tattoo artist ko. Okay. Ito na yung shop ng tattoo artist natin. Boss na boss. Morning. Kanina pa niya ako inaantay si Bro Ro Jansen. Ito yung pangalan ng shop niya. Yan. Dito lang to sa San Carlos, Kuliling. Barangay Kuliling, San Carlos City, Pangasinan. So, pasok na tayo. So, ayan, good morning, sir. Morning po. Ayan, yan guys, yung tattoo artist ko, si Brother Jansen. Yan, Brother Jansen from Bayambang. Pero dito yung shop niya sa San Carlos City, sa may Barangay Kuliling. Sa gusto mag-visit, punta lang po kayo dito. May Facebook din siya. Ayun. So, pakita mo yung yan yung mga certificate niya kung saan sumali na siya. Nakikipag-compete din yung tattoo artist natin. So ayan guys, nakikita nyo, ito yung mga design niya. Yan, depende po yan. May mga Oriental, may mga Polynesian, may mga Japanese traditional tattoo. So kahit anong design, kaya niyang gawin. Basta sabihin niya lang po sa kanya. Basta sa kanya naman yan, yung price depende po sa style, sa suka. Ayan, may preparation po yan, yung mga materials, yung mga process dito. Ano po dito, safe po kayo magpatato dito kasi syempre, protektado tayo. Ayan.
Ayan, before and after tayo, mamaya muna yung ibang discussion kasi siyempre para hindi siya matagalan. Mahaba-habang proseso to. Okay lang, So, ayan po mga ka-DIY, preparation na po nila para makapag-start na po sila sa Sasayaw ba ako dito po? So, ayan. So, ayan po yung process po mga ka-DIY. Sa mga hindi pala nakakalam, si brother, yung tattoo artist natin, i-member siya ng PhilTag. Saan dito boss? Dito ka. Sa kanon na lang siguro. So, kailangan pa palang ahitin po yan, sir. Opo. Ang dami nyo na pala nasalihan ng mga competition, sir, dyan, no? Opo. So, nakasama nyo na rin yung mga apo-apo ni Wang Hood. Sa Alimans Garden Hotel po. Yun. O, sa Resort may po. resort. Resort, opo. Yan lang sa may San Juan. So, tama, sa San Juan. Sa mga hindi pala nakakaalam, aside sa being tattoo artist ni Brother Jansen, tama ba ako, Sir Jansen? Opo, opo. Ano siya, isa sang HQ chairman. Public servant din po siya. Yeah, so we love doing tattoo to express ourselves. Hindi to being addicted or what. Ano to talaga, it's being an, creativity to. It's being an art. Art po kasi ito. Kasi noong unang panahon, pag may tattoo ka, ganyan, ganun, mga stereotyping na mga sinasabi ng mga tao, dinajudge ka nila, dinidiscriminate ka. Pero sa ibang bansa, ang tattoo talagang ano yan, ng personality, ng culture. Diba? Sa Pilipinas, kaya may tinatawag tayong pintado, mga Bisayan, ano yun, warrior. From the Bisayan in Muslim region. Mga pintados, pag may tattoo ka, siga ka. Mga tribal yun. Hindi lang siga, katapangan, bravery yun pala, and honor. Honor and bravery pag may tattoo ka. Guys, ginagawa natin itong video na to. Lahat naman kami dito naka-fully vaccinated na at negative kami sa COVID. So, wala kami mask kasi syempre, safe naman po kami. Okay? Disclaimer lang po. Guys, ano pala, sumama din pala si Brother Jake Labrador sa, Taxcaban ba to? Taxcaban, yun. Yan. Actually, shoutout pala sa, natin, PBGS natin, si Brother Tariq Sujo. Acro din po kasi ako. Yan. Oo. Baka ka-brother ko pa si Sir. Anyway, may mga palaro kasi na mga ganyan na mga fraternity or sorority. So, ayan guys. I-start na po naman. Ayun. Ganda. Matagal din po pala mag-layout, sir, no? Opo. Tagal din po. Hindi rin basta-basta. Parang ano na yan, sir, no? 3D. Oh, semi. Wala po ito. So guys, hinihiling ko na sana suportahan natin itong mga mga tattoo artist natin, yung mga Philippine tattoo artist natin. Yun. So ayan guys, umpisahan na ako ni Brother Jake o Jansen na sasaktan. Sige. Kung magpatattoo pa, huwag kayong matakot dahil hindi naman siya masakit. So umpisa lang naman yan, pero kung may mga tattoo ka na, okay naman. Tsaka sa mga gusto pang magpatattoo, yung mga pipiliin nyo, make sure na talagang magsakto sa personality ninyo. Kasi pag nagpatattoo kayo, hindi na yan mauulit, di ba sir? Or pwede naman pag nagkamali, pwede mong ipa-cover up. Nagpo-cover up din si sir. Ayan guys, actually 10:30 in the morning yung tattoo session ko, kaya lang dumating ako 11 kasi medyo ninenervyos ako. Pero actually excited ako. Yun. Yung napili kong tattoo, gaya na sinabi ko, is Owl Quago. Kasi maganda yung personality niya, umakma sa personality ko.
na po yung kulay na po. Yan kasi sa mga ancient history, talagang yan, symbol ng knowledge, wisdom ng owl. Nung pumunta ako nakaroon yung camera natin. Nung pumunta ako, makita ko ng Kalinga sa Apayao, Partimote Province, Cordillera. Yan ang Diyos nila doon, may mga parang tribe doon, na yan ang nila, parang God. Nakalagay sa owl talaga. Sabi omen. Parang babala, ganun. So, sa Chinese kasi, Japanese, tapos Philippine tradition, ang mga tattoo natin dito, mga Oriental ang tawag eh. Okay. Mahilig tayo sa mga nature, animals, ganun. Ang symbol ng owl, wisdom, knowledge, and transition. Wisdom, yung malalim na kaalaman. Marunungan, yung knowledge, yun yung kaalaman. Yung transition, yung personality mo ba yung parang kahit na ang daming problemang dumarating sa'yo, kayang-kaya mong lampasan kasi yung tinatawag natin na adversity courses. Pero sa ibang mga before crisis, mga lumang panahon, yan eh. Pag dumapo yan sa isang mansyon, harian pala, yan, symbol ng pagkatalo mo yan. Pwede kang matalo sa giyera or pwede kang matalo or manalo. Parang omen kasi yan eh, parang babala. Na kapag ka may pinaplano ka, parang mag-isip ka muna, parang ganun. Yung tattoo sa akin ni Boss Jansen, yan. Ayan, God is greater than high and lows. Ang ibig sabihin yan, ang Panginoon lamang ang nakakataas sa lahat ng nilikha. Sa taas sa langit at dito sa baba sa lupa. Ang tattoo din ni, signature din yan, Boss Jansen. Ayan. 3 stars in the sun kasi syempre makabayan tayo eh. Tayo nationalism. Okay lang, sir. Okay lang. Lapit na, polishing na lang. Hindi naman masakit eh. Mas masakit pang break up. So ayun guys, tapos na po yung tattoo session natin dito sa Labrador tattoo artist natin, si Brother Ro Jansen. Hi, sir. Ayan. So talaga, no pain, no gain. So success yung or naka-achievement natin na natapos in just almost 5 hours. Hindi naman siya masakit, sakto lang. Siyempre, depende rin sa detalye at sa shading. Okay naman. So pala, bago natin tapusin yung video, may nagpapa-shoutout. Shoutout pala kay Michael Soriano, kay Moy Rosario, Arnold Baniked, Charlie Ubando, at sa BAT or Bayambang Airsoft Team at sa buong PASA, Pangasinan Airsoft Alliance and Community. Nagpapasalamat ako dito sa brother natin na tattoo artist ko, si Brother Jansen. Napakagaan lang ng kamay, hindi mo nga maramdaman. Nakatulog nga ako sa almost 5 hours na rin eh. Nakatulog ako, nakikiliti lang. Actually, nakakakaliti lang po siya. Tsaka siyempre maganda yung music, yung timing. Hindi ka talaga masasaktan, hindi ka matatakot. So ano pang hinihintay nyo guys, pa-schedule na kayo sa kanya, hanapin yung Facebook account niya. Ilalagay ko na sa description yung Facebook account niya, tsaka kung saan yung address niya. Dito lang pala sa San Carlos, sa Barangay Kuliling, San Carlos City, Pangasinan. You can reach out. Ilagay ko na rin yung number niya doon. Mura lang, huwag nyo na akong tanungin, sa kanya na lang.
lalagay ko na lang yung description doon sa mga detalye niya, no? Bro, sa mga binanggit ko pala, shoutout sa inyo, magpatato na rin kayo dito, magpadagdag na kayo kasi yung mga yan, may mga tatak na yung mga yan eh. Bibigyan ko rin siya ng tatak ko mamaya, yung logo natin. So abangan nyo yung pala yung mga next session pa natin sa kanya. Marami pa akong ipapalagay, mga Japanese goddesses pala, ba? Example yung Daruma. So iano natin yun, abangan nyo po yun. Next vlog natin, okay? So maraming salamat, boss. So guys, maraming salamat sa pagsuporta sa channel natin. At kung bago ka sa channel ko, please don't forget to subscribe, like, share. Mag-comment ka sa vlog content na to kung ano po mga idea mo. At visit na rin yung Facebook page natin, official page, Burntam HPD TV rin po. Maraming salamat, and to God all be the glory. Burntam sa inyo.